Nagpapagaling pa hanggang ngayon ng isang 9 anyos na batang babae matapos maaksidenteng mabaril ng kanyang tiyuhin sa Purok 7, Barangay Balungbon, Calabanga, Camarines Sur, alas 6 ng gabi nitong Linggo, ika-23 ng Marso. Ayon sa Calabanga Police, batay sa salaysay ng mga nakasaksi, naglilinis di umano ng baril ang sospek na kinilalang si Franco, 32 taong gulang, nakatira sa nasabing lugar nang hindi sinasadyang makalabit nito ang gatilyo ng baril. Binili niya na siguro matagal na panahon niya nabiril at hindi niya masyadong nagagalaw. And plinano niyang linisan sa araw na yun at aksidente naman na siguro nakaligtaan niya na may laman pala. And aksidente pumutok at hindi niya naman sinasadyang tamaan yung kanyang pamangkin. Dagdag pa ni Sargento Sadya, tumakas di umano ang sospek pagkatapos ng insidente. Pero makalipas rin ng ilang oras ay sumuko lang rin naman ito sa otoridad. Agad naman na naidala sa Bicol Medical Center sa Naga City ang biktima para sa atensyong medikal. Liwat naghahagad kami sa Indoning ning tabang, as in nakikihagad kami ni nakamo makisumaro sa panahon niya ng eleksyon na likayanta ang mga siring na mga pangyayari. Samantala, nagsumite naman ng affidavit of no interest of file criminal charges ang ama ng sospek, ngunit hindi pa rin ligtas ang sospek sa batas dahil pwede itong makasuhan dahil sa walang kaukulang dokumentasyon sa baril at paglabag sa Comelec gun ban. Regine Bue, CSN.